Sir Jules, sa unit po, Bonifacio ng Babalik. Nandito po kami sa Lakeview ng Masanitol. Naghintay po sa pagdating ni Arlene Manaba. Ayan po ang mga Pagkasusupangan niya, no? Jerry. Ayan po si Jerry. Lagi po sila sa position. Minsan-minsan sana. Gagawin ito, minsan-minsan sana. Wawa. Ay. Sistema yung brother mo, pura ka magsama. Ay, mami, agad mo na dito. Gawa na kayo. Sa kapon, maganda po si Arlene. Start na po sila. Start na po ang precision.
Sa kanya, may nakikita. Bro, di takbuhan na yan. Lang ano pa kayo. Rapat. Tingaliwa mo. Kaya lang na. Ikaw nga naman mo. Sabi na yun. Sabi kayo mo. Wala kayo mo tayo. Kung marap na. Kung marap ilang mo. Bata.
Fidel. Tanang Fidel. Tanang Fidel. Ay, mag-vlog kayo na. Oo. Kasi ito, may check-in ko pag itong check-in na kain na. Ayaw po. Yung isang platform. Oo, sorry. Habang po rin siya. Nag-light ko. Mamot ila pang balik. Manalangin kayo dumadaan at ang katanaw at ang gabla, harapan ng Diyos, ipangayman ng ito. O Ginoo, ibahin mo kami kapamilagan na rin ang misteryo, ng pamaniplik medyo, mananalas na ng nalagpumas na obra, hindi kami nalaman ng bus, pagdala natin alanan ng tuna, itiyagin kami kapag
kapamilagan ng Kristong Pinumi. Ing ginuman na tiniya yan na yung puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tayo. Tunay rin, dapat at patuloy din pasalamatan at parating numan ka rin ay pa, Diyos kinalalang nagubos may bayan. Kapamilagan ng Kristong Pinumi. Pupuriyan ka ng inubos maladulatula. Kaniting panahuling paman yung pagmemye. Yang ni Kristo maging sakripisyo Pascual niya. Kaya tinataling mo na ng bagay panahuli. Ing makabang pamagaling ng pamikasala may pupus na. Hindi pakamakayang kumiri na niyang bayan diye. At ang tawag isang pamigawaya na ng kakulangan. Ing tulang ng pamagupig bebye, babae ng mabilugayato, habang isang lang puro ng anghel, daralit din niya ng ligayang naming kakantawa. Talagang mo po siya na rin ng Espiritu at para kay kami kanyang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Mayroon daw po sa luti pamayasan at namatay, tinwaning tinapit, pepas na namata naman, pirasyo binili ng disipulo na tanggapan niya itingipongan ka na niyo, itingin ka ng katawan na may daw para kay kayo. Kanyang po naman kay Waglapunan Tinwaning Karis, pasiwari pepas na lahat kaya, biniling karis sa rin disitulo nga tanggapan niya itingipongan ninumpo kanini. Iting karis ng kanakong daya, ang daya ng pamang talagang kalutipan, ang ibubu para marinas ng lang tao, at kaya, may patawaran na ng kasalanan at tanipin bilang mabigalan ng kanakong. Asyatawing misteryo ng kasalubantayan. Oh
pasalamatan kema. Ing pepalirian mo kami matampapala kadarapan mo at sukiyo kema. Papakubaming pagagawa mo. Tingin kami ang sanang isunusulong ikatawag at daya ng Kristo. Tibuna na kami ang timeto ng Espiritu Santo. Ganakan ngayon pa, isang na iglesia, ang makalagalang ng Pabilo Gayato. May ganapin sa aking lugod kami ng Francisco, kaya kaming Santo Papa. I-Florentino, kaya kaming Obispo, rin sa walang pano. Ganakan nila naman di kapatid ng minuna ng Pepay Gamo. Ding sa walang mayang nabigay, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kayo. Gawin mo kayo ang karapat dapat magkamit king liye ay anangga. Kaya may Maria, ing Berenendo ng Diyos. Kaya may San Jose, kaya esposo, ding apostol. Isang Miguel ng Panghel, ding sa walang banal. At inipat king malung paguriyan, king kaya kabanang panahon, puriyan na pagpaligay, na paminatan ng si Kristo, kaya naman. King kapaminatan ng Kristo, kambelan kayo, ipamamaymayang tutulo, tawag ng Espiritu Santo, pupuriyan naman para nalang, manggaman kingalan ng Bisan Iglesia aking dalan, bisan mo walang namin, panagtula na katama ng pastol namin, Jesus. Natama yan eh. Malulog mo ipagkalubig kapayapan king panahon ni banting kasawanin kayo ang pakalulog, parati kayo may kapos ng kasalanan. Miligtas kayo sa platang naligaligan. Kapag maninay kami ng bene maligayang kapanaligan, king panyatan ng Kristo, ang kayo kami talabangos.
Sinabi mo pa rin kayo mga apostol, kamayapan na ng buwan ng kayo. Kamayapan mo, babiyan mo kayo. Emang sa kaligdan ng kaya kami kasalanan, lawan mo. Sa patayanan ng kaya iglesia. Kamayapan niya po ang bilugan ng pagking kaburian mo. Ikang mabibigyan marami, manggaman king alalangga. Kamayapan ng Ginoo, manatigya sa kapinagman kayo. Ikakapatantang king meto mapamilya. Bakit kami nang ikakapatantang king kamayapan? Kapayapan po kayo. Ginutama na si Kristo, higmaya ng pastor, manintun kareng nalilili, kareng mawawala at minilis siya ang dagat. Yung Diyos sa mamatawag kareng may katang kasalanan, mapalatan may yaws na kakayo na itigbalan ng pamakinan. Ginoon, ikatulang sa daming pamagpanasakit, pamagtutunan pamanyo, inyang ang pamanyan ba, nararamdaman ng kamami. Ipabag mo, inyang ang bendisyon, kareting kalamena ninyang manunod 2023, at ipayatulog kong ikatulang mo, ing saulang na pagka at kasiwan, kanitingan padarunin ka kaming pagpesta. Ang tabayanan ng karerang Panginoon, ing sana ninyang Espiritu. At sopan ng pag-obra para inyang ikananan at ikaligaya, para inyasaptala ninyang kaming parokya. Ikpag, pupurian niya kami, manggaman niya kalangga. Amen. Bisang mato, palakpakan ka na, kaya
Ipamo ni kalalang ng pastol, ingatan may puwing kay kakakawan. Amikabos ing kapamilatan ng gaya ng Kristo. Tayran mo kami paituro ing mi pangakong labuan. Itiaduan mi po kapamilatan ng Kristo Ginoon. Inibutan ka tayong bendisyon ing Ginoo manatili ang kayo. Ibaybayong Diyos, bendisyonan ang iman ing Pa, ing Anak at ing Espiritu Santo. Umena kayo ing kapayapaan. Salamat ng Diyos. Mintala pare ini yang kain. Fiesta. Tingkanda ba? Ganda ba? Kanda ba? Yap sa Rocky. Bumura. Hindi ba picture tayo? Hindi ako lasyan. Ayo. Picture tayo. Sige. Hello po. Tapos na po ang misa. Misa de Gallo. Ngayon nasa lamesa kami ng McDonald's. Yan yung apat kamo. Tama na. Hoy, mga ano ka? Ay, kay Kirby. Kay Kirby. Kaka-play ninyo dito. Ayun yung golden ring mga. McDonald's.